Ay, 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 nangyari. Nahuhulog ang mga aga-pigar-pigar iritarawang kogi. Lagi na-plug zero. Na-plug irami bungay lukban di manay ni. Bungay lukban di ba na-plug. Na-plug irami lukban di manay. Lagi pigar-pigar sa tanaman. Lagi ang kagawa. Pigar-pigar tanaman. Kalau oras natin, alas 7 na umaga. Ayagi. Atumbay kin. Dalayap. Manira niya ako. Tumbay tanaman. Agay-gay. Good morning kapansian. Is itsura dyan natin dito sa lugar natin at bagyo kami kaya rito may bagyong ulan ay lagi na bagyo ka naman ko tigar balik ka daw ng halaman ay lagi yung patakratong na bulungan ipapadinsan ay ay agak pigar-pigar yang tanaman patut yung balak yung ginawa kaya kasabo ay lagi pagka matis ko ng lugaran ay agak ikilukar itong nabulong ay naman ganyan akakradurot tagay ay lagi apigat-pigar na amang ko apigas-pigas lang natis ito may luganan ay lagi nilabusan ito lang may luganan natanggalan takip agi ada ka naman ko apigas-pigar hindi mong kaga itong bayad dalaya pa yun ay mga apigas-pigar mari ka na naman ko dito napigar ni sakay napigar lama ina ini mo na aputer ni sakay apa na pamanay ni aputer mo na plagla aputer ni sang matagay ni aputer ni sabi atau pemadarapan itong bari tanaman ko ini naksa gay-gay gay-gay marapon delok di madarak iki tiket ditimbah naman wala namang damage okay naman dito
brother ko. Ang tataraman ng brother ko. Ang bilungat ni. Ang bilungat ni tawon. Agi gali karasil na dagamlas ang kalabit ah. Ang isim so dagam isan. Amay kian general to mo may flashing ni manay flashing ni para sapli. Ay amay ja flashing. Flashing maingal talagutog na talagutog. Ag kami akaw gi plus sa labi. Ah? Nini manay na aputer may lumboy di manay ni. Amay huro. Di ba? Akasabik ni, akasagaman. Wala limo ba sa kaya lumboy? Singon nga kapalo day ni. Wala limo ba sa kaya lumboy? No nga ni aming sanga ay ni. Tima ba manay ni. Mung agad kimi nagtapong na yirom. Tabuyak may yun di ba na? Amay kaya na. Katapula ba man? Abuyak. Katutinangal ko siring kalabyan. Agak kapasak amay akapila ba? Akapasak ba? Kimasil mga bandad alas 11 alas palbangon awa. Palbangon lang. Mga malapot alas 10 hanggang palbangon. Antap. Babatangan latan. Kalm mo lang. Numa demso barang mo tipas malantab lututit kiway. Amay bandad tagtagoy ta. Kila po amay singapin diyan. Hindi sa marag tumay akasangga di ba tumabayagan na bulo taon. Lanti, jay bulakina na ini ay malangor ja. Oh, hindi tan kukinin na talaga. Ditad malangor. Sangkal nakal na diya kon to. No, madem sa barang mo ah. Anggap barang kong madem. Talon mo na. Kaya talo ko na po. Ala kita kayan. Niya, aramay lukbag ko na na-plug di mabanog. Ah? Aga ni limad tagay. Amay lukbag ko na plug. Ni aputer-puter eri kay di magbiya. Ini ni mamay lukbag ko ni na plug ni nanuninang yo. Ni man iramay bunga ay ni. Sigurado rami wa mabeneg na plug. Na plug ni alaga si bunga yay lukban. Naani man dukdukak na bunga. Ni timik siya dayero ay pirapilanan asawa na timba. Taga lipat-lipat lalamo. Ginani di man apigar-pigar ira ni may lukbang kung magsampo ni nakapag sa bunga to. Mayami di may lukban manang nangat ni. Mung labat taga to ba. Adi pero arita namang ko ato tumba ni. Apigar-pigar. Mga asiti marumo pero nga ini yung pigar to may balbayog. Lagi mong taga tumba payas ko. Para mo. Hindi nga tumba. Okay. Tumba. Tumba rin mo. Ano naman agay-gayaan din. Ano naman eh. Ano naman yung kanay. Ano diman sa gapak ni Tagoy. Magkababayo. Hindi magkababayo ano? Drainage. Ano ng tubig? Kasi pag nababara ng dahon itong drainage dito sa taas. Ayan o.
Pag nababaha ng ano, pag napupuno ng dahon yan, hindi makaano yung drainage. Naubo pa naman ako ay. Dapat natanggal ang dahon nito. Yung mga kabak, nadulas. Kabahayan. Ayan. Ano yung nabawal yung puno dito, oh. Ayan, oh. Buti nasabit sa taas. Kung hindi nasabit iyan, nako, lumipad dito sa bubong natin. Kuno-kuno yung drainage ng ano. Dapat ito tanggalin. Hindi makaangusad yung tubig. Puno ng dahon. Dapat to, walang dahon dito para ano yung tubig. Dahon ng buhat. Makaano yung drainage. Kasi pag natatakpan ng dahon ito mga dumi, hindi makausad yung tubig. Ngayon dapat to walang duming makakabara dito. Ayan, oh. Barado ang sink namin. Shit, ang daming dahon. Ayan, oh. Ay, nako. Maalis ka mga dahon. Ano dito? Oh, bumabara, oh. Pag may bitak ito, tutulo sa loob ng bahay. Ayan. Kapag punong-puno ng ano, dumi itong drainage namin sa rooftop, yung tubig hindi makausad. Ayan. Kasi may puno dito na ano, buhat. Ayan, tingnan ninyo. Bali, oh, buti, hindi nahulog sa bubong. Kung hindi, lili pa rin ng ano yan, ipo-ipo. Ano yung bubong natin. Ayan, tubig pa kasi hindi makausad ay natakpan yung drainage. Bunga ng duhat. So ayan muna ang update natin ngayon mga ka-friendship. Ako ay maglilinis muna, saka ko na ito i-upload sa inyo. Ayan, tingnan niyo. Ang lakas ng bagyong Oman mga ka-friendship. Ay naku, umuulan na kaya bababa ako, kukuha ko ng panangga sa ulan. Ayan. Ang lakas ng hangin. Dito tayo sa baba. Wala pang internet, hindi ako makapag-update. Kaya sa mga ano, kaibigan natin dyan, wala akong update muna. Saka na lang po ito. Suppose kapag check ko lang sa inyo. Late update pagkatapos ng malakas na hangin kagabi hanggang madaling araw. Yan. Bye-bye. Kunin natin yung pomelo. Bumagsak ko. Yan. Ay, natumba yung ano, mangga. Ito, pomelo. Oh. Uy. Oh. Wow. Yan po. So, yun. Ay, naku. Ayan. Guys. Oh. Ayan. Mahangin pa. Mahangin. Ayan, dito tayo sa ang pomelo. Ayan pa, dun pa. Marami pa dito. Ito yung ba? Yung isang mangga.
Ay, grabe, ang dami doon, no? Ay, grabe. Bagsak lahat. Ayan, oh, bagsak lahat ng mga halaman ko. Uy. Uy. Ayun. Natumba ang mangga. Ayun, ito ito friendship. Ayun, itong pulutin. Sayang yung pomelo. Ay, grabe ka-prinsip, oh. Ka-prinsip, tingnan mo, oh. Nabuwan ang ano, mangga, nagbubulak-lak yan. Tapos yung pomilong isa, oh. Bumigay, nahulog ang mga bunga. Tapos meron pa dito yung mga bunga, no, nung buti hindi bumagsak. Yun ay, ay, naku. Pero meron pang bunga, oh. Buti, ano, hindi nalaglag yung iba, pero may nalaglag, ay. Ayan. Kunin pa natin yan. Tapos, ito na po ako, guys. Ayun, punong-punong dalawang timba. Ayan, guys. Ayan. Grabe, ang lakas talaga ng hangin. Kagabi, wala pang internet. Diyos ko. O, tingnan niyo yung papaya. Buti hindi siya natumba. Tapos ito, natumba ang pomelo, nahulog ang bunga niya lahat. Doon ano, pumatong doon sa may siniguelas na tree. Ayun, siniguelas na tree. Tapos yung isa dito na pomelo, buti hindi natumba. Pero natumba yung nagbubulaklak na mangga. Ayan, oh, native na mango. Grafted yan. Ayan. Nabali na naman 2 beses na nang natumba. Ayan. Tapos sa mga halaman ko, ano dyan, binubonsay ko, bayap, lime. Ayan. Tapos ito ngayong nakuha ko, isang balding pomelo. Saka itong isang balde pa. Tapos ayan na yung dalawa. Malaking pomelo. Hilaw pa yan. Pang December yan or New Year. Pero hilaw pa, nahulog. Buti na lang hindi pa nahulog lahat yung bunga. Meron pa naman. Buti na lang hindi siya natumba. Tapos yun. Yun ang ating update. Mabuti na lang ay hindi natumba ang ating langka. At itong kamansi. May kamansi tayo dito. Yung puno. Pero walang bunga.
Diyan ako kumukuha ng gulay dyan sa kamansi na yan. Tapos, yun lang. Ay, salamat na lang at wala na si Bagyong Oman. Bye-bye. Oh, ito na yung ano, hinagis-hagis ni Bagyong Oman. Ayan, oh, ang dami. Oh, naku, swerte nang mabibigyan nito. Pamigay. Oh, sa mga followers ko dyan na mahilig manood ng aking video, matitikman mo ang aking pomelo. Yan. Oh, pamigay. Yan. Alam nyo ba, ito ay Davao pomelo, seedless. Ayan. Masarap ito. Ilang klase ang pomelo ko dito. Ibang klase. Ito iba din ito. Makapal ang malalaki siya, makapal ang balat. Pero malaki din yun. Iba din. May puti, may pinkish, may pula. Ayan o, sarap-sarap na. Magkano ba isang pomelo nakita ko sa Robinson? 150 isa. May 200. Ganun kalaki. 200 ang isa. Sa mall. Ayan. Ay, itong maliliit, 150 ang isa sa mall. Ayan. Pamigay lang yan. Pamigay. Ayan, pamigay. Alam nyo ka-friendship, magdamag na wala kaming tulog dahil ang lakas ng hangin. Naku, halos ilipad na yung mga bubong namin. Tapos yung mga puno, napuputol yung mga sanga, lumilipad-lipad. Ayan, nakakapanghina mga ka-friendship. Wala kaming tulog. Ayan, lupay-pay lahat ng mga halaman ko. Ayan. So, ngayon, unti-unti ko pang lilinisin ang mga kalat na dahon. Dami mga ka-friendship, nakakapagod. Yun. Yan lang, bye-bye.